Bomba Marilo TV! Ang gusto ko sa babae! Ang gusto ko sa babae, ang dugay makig. Kay bubuhayin kita sa pag-ibig, sa bugas kang sudan, hindi lang kuya kapasalin! Binibiro cha, binibiro cha, binibiro cha. You know what now? Talagang type na type ko siya. Ang gusto ko nga babae, morena. Ay para magtigulang kami lang gid nga duwa. Importante buhay, importante buhay. Yeah, importante buhay, importante buhay, importante buhay. Ang gusto ko sa babae, dugay mag-ibi. Kaya tagaan ko sa mayo na lahi, hindi lang sa mayo pang buhay. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Ang gusto ko sa babae, pangal! Parang pantay akong gabi, halhal! Ang gusto ko sa babae, wala nagapante. Para kung magulig ko siya akong gabi, libre! My baby, you woke up in my bed. Oops, we broke up. We're Ang gusto ko sa babae, ang putot. Kay kung magpalangga, hugot. Hashtag, I love you, honey ko. So if we fall in love, maybe we'll sing this song as one. If we fall in love, We can write a better song than this. if we fall in love. Please like and follow our Facebook page, Bomba Marilo Vlog. And also, please subscribe our YouTube channel, Bomba Marilo TV.